Regarding sa actually na naging mo tag procedure no katong requirements sa congregation of causes of saints para mahimo siyang venerable. Katong gisabit ang procedure ang thesis last June. Then the other day nakadawat ta report through Monsignor Palat sa Congregation of Causes of Saints nga ilan nang nadawat no ilan nang corrected ang katong procedure. The last time, pag-submit na to last June, ang sa ilang mga kuwang na to were some documents, no? For example, what's really the... Kung sa mag-rason nga, no, si Archbishop Kamumot ni retire, no, niya. Ang speculation of guning, ang maingon nga, nasakit siya, or na hindi na siya efficient. Pero ang wrong, kaya lang mag-basis nga document niya. Kaya siya nga document, itago, naman na nilabutang sa archive sa Congregation of Bishops. So, si Archbishop Palma, sometime June, pag-aog letter sa Congregation of Bishops regarding ato. Niya, nag-ify ta kay ingon si Monsignor Palat, katong nga document na iyang gipangayo, i-release na. No, so, kaingon ta ba nga nalipay ta nga ang katong documents nga gipanginahanglan sa Congregation of Causes of Saints gi-release na, and hopefully nga nakumpleto na ang tanan natong requirement, no, dili lang ang katong gihimo isuwat nato, but at the same time katong document coming from the Congregation of Bishops. So unsa to ka importante katong mga dokumento Father nga gipangayo? Importante to kay murag missing link to ba nganong si Archbishop Kamumot ni retire kay daghang speculation, no, like for example number 1 kanang nasakit na We siya. hope to start at 10:15 for our press call, but while waiting for the time, we need to remind everybody that to please make sure that you have left us your individual contact number. From here on, what we will do is every time we have updates on the event, we will call you one by one. There's a common chat room for the church with reporters that will also do the one-on-one contact kanang mga reminders. So please make sure that you have left us your cell phone numbers so that we can call you for the future updates. Thank you. Importante ito nga document kay murag missing link mo to kay nganong si Archbishop Kamumot ni retire dito sa Cagayan. Kay daghan ma speculation, no, number 1 nga kanang kuha na siya kanang masakiton kay naoperahan siya kidney. Then number 2 na po speculation nga basig na forced to siya og resign tungod kay unwanted siya dito sa Cagayan, kay he was very well known siyang pagka-generous niya, maybe unwanted especially no sa Archbishop dito nga siya mosunod ba. So kani siya tanang mga speculation gyud ni wala gyud tay evidence, no, or wag gyud tay document ba. Pero kana mga obispo the moment they retire nga especially at a very early age nga dili pa ilang retirement, muhatag sila og resignation letter niya ibutang dito ang reason ba. Unya dugay naman to siya, mga more than 20-30 years naman to. So tuwa na sa archive sa Congregation of Bishops, and we have been waiting for that to complete our work. After nato ma-complete ang mga documents, Father, unsay mga next steps Mona, ang document, no, we are still actually waiting. We will have it. Unya ato tong isuwat gamay, no, i-insert sa posisyon. Then, after that, i-defend ang posisyon or ang thesis sa mga theologians. Once we pass the theologians, i-defend ako sa mga cardinals. Once mapasar sa cardinals, the Pope will declare him as venerable, meaning he lived an heroic virtue.